Sa isang malakas na eksena, lumanta ng isang whistleblower at nagbahayag ng mga nakakagimbal na detalye tungkol sa umano'y mga puwersahang pirma ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa mga dokumento upang makalusot si PBBM sa mga ligasyon ng paggamit ng iligal na droga. Kinukoy ng whistleblower na si Lazo ang patuloy na nagpang-aabuso sa kapangyarihan ng ilang opisyal ng PDEA upang protektahan ang mga kilalang personalidad mula sa batas. Ayon sa mga ulat, ang mga pwersahang pirmain ay nagkaganap sa kabila ng kawalan ng ebidensya o legal na basihan laban sa mga individual na sinasabing sangkot sa iligal na droga. Ito ay nagdulot ng malawakang pagdududa sa integridad at patas na pagpapatupad ng batas sa bansa. Sa paglandad ng whistleblower, nag mas mataas ang pangangailangan para sa mas maigting na imbisigasyon at pagpapanagutan sa mga sangkot na opisyal ng PIDEA. Hinihiling ng publiko ang agarang aksyon mula sa mga kinauukulan upang matiyak ang katarungan at integridad sa pagpapatupad ng batas laban sa iligal na droga. Well, ito nga ang balit ng ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, sigurado mag-subscribe at -hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon Pinas. <Sylos> junior sa Alitagtag, Batangas, ang pinakamalaking drug hole sa bansa kung saan nasabat ang halos dalawang toneladang shabu-shabu na paborito din nila yan na nagkakahalaga daw ng 13.3 billion. Ayon sa kay Kuting, kasalukuyang iniimbestigahan ang pinagmulan ng paborito nilang iligal na uh, pulboron. Okay? At patuloy lamang ang holistic approach ng pamahalaan kontra shab shab na nakasentro daw sa public health at pagtugis sa mga malalaking sindikato sa bansa. Ito ay kabudulan -ka -ka dito mga kababayan. So, then na uh, 13 minutes ago, okay, syempre gilas under presidential communication, okay, Kuting junior or Kuting Drug War approach uh, nets biggest drug hole in Philippines without shedding blood or losing lives, sabi niya. Wow, yung kanya daw Apple Boronic War ay talagang less bloody. Chuchuchuchong ganun. At walang bumubuhis ng buhay. Sabi ko nga, paano magkaroon magbubuhis ng buhay yan? Ikasabot niya yung mga jutang ginimis na yan. Asaba niya si Sayarot. tuloy natin. Sabi dito, over, that over two tons of shab shab with an estimated market value of 13.3 billion versus on April 15, which is kahapon, by the PNP, at a checkpoint in Barangay Pinagkursan Ali tag, tag, Batangas. Sabi dito, it was the biggest drug. Sabi ni Ma'am Nicuting, ito daw ang pinakamalaking ang uh, drug haul sa history. Sa history. Philippine history. Check nyo kung totoo pinagsasabi nito. Alright? Without shedding blood. Okay? Ngayon sabi niya, walang natsugi, walang nagputukan, walang nasaktan, Basta't sabi niya, inoperate -oper, in natin ng dahan-dahan. Yun naman dapat ang approach. Ulol! Okay? Julol! Ah? O oh, baka naman, baka naman, chuba chuchu kasi, o oh, mamaya ako nasasabihin, kasi may nakarating sa ating information. information. Pagpatuloy muna natin. Sabi niya, this is the biggest shipment of shab-shab na nahuli natin, but not one uh, person died. O nga walang namatay na putukan Ano pa sinabi dito? Oh. President Kuting said that respecting human rights even in drug war operations is what matters most in his administration. While ensuring to put an end to illegal uh drugs. Well, talaga namang hinirespeto niya ang mga polboronic o yung mga drugis na mga manufacturer o mga pusher o yung mga malalaking sindikato kasi nga isinasama nga niya sa kanyang state visit katulad ni Sayarot. Binibigyan pa ng security forces, security people para protektahan si Mark Anthony Sayarot. Ipakita uli natin, mga kababayan kong minamahal. All right So, uh, kayo mo pa ipakita si Sayarot? Okay, kaya talagang walang dudugo-dugo ng vonggang-vongga. Huwag bilang magbubuwis ng buhay kasi kasabwat mo. Julol, ayan. Kasama mo sa New York. Alright? Napakita na ba natin yan? Okay? Again. Okay. Tapos natin sa kabila. Ayan. Good. Thank you. So ngayon, ayan. So nakita niyo, wala talagang mabubuwis ng buhay. Di ba? Huwag kang etos-etos ha. Hindi pa ako tapos sa kalokohan mo dito, Kuting. Oh. Talisin na natin. Sabi niya ni Kuting dito ay, meron po kaming regular Ah, ito sabi naman ng ano, ng uh, well, ano, basahin pa ba natin 'to? Oh, eh, actually it, it's all BS. Hanapin natin ang ah, sabi ni Kuting, ito pa sabi ni Koting, oh. Oh, di ba? Kahit politiko na powerful o pulis o kung sino man ay talagang iimbestigahan natin, kaya't nagkaroon ng ganitong klase mga operasyon at nakakahuli tayo ng kalaki-laki na 1.8 tons. Wow! Eh, bakit ayaw mo imbistigahan si Sayarot? Ah, aling kang julul ka, julupong! Ah, bakit mo ayaw si Sayarot? Alpot! Nisigaw mo na naman akong hit, gin... Giatay! Mm, ano pa, yun lang naman mga dramatization niya. Okay? So, mga kababayan, Anong drama ni Kuting dyan? Nagpapakita gilas na kunyari ay talagang seryoso siya na wow, ang galing. Siyempre sabihin ng mga dugyo to, yung galing ni Kuting. May nahuling pulburon na shab-shab. You know, kung nag-address pulburon, eh, general yon. Basta ipinagbabawal eh, na favorite nila. Alright? So mga kababayan, eh baka tayo mag-pulburon test? <laughs> Huwag mong pagtatakpan. Hindi kami believe iyo kasi mga kababayan, dito sa channel natin, ay napag-alaman natin, mga kababayan, actually, sinilin to sa akin ng bongga-bongga. O, ayan, o. Nag-drama-drama pa si Kuting, o. Tignan nyo, sabi ko sa inyo, eh. O, ayan, drama drama o, o. May mga, sa, ang, ang, tayo mo si Lasso, mukhang malungkot. Sabi ni Lasso, mukhang nahuli trabando ko, ha. Ah. <laughs> ayan, o. Tayo mo si Kuting, drama-drama sila baka na ano kayo na nagpapanggap lang kayo na kunyari tuwang-tuwa kayo na may nahuli pero nalulungkot kayo kasi epektos nyo ito kontrabando ninyo. But here, mga darling, alright? Dali. Ayon sa ating impormante, okay? Ito, ha, ayon sa ating mga nandoon mismo na naka doon sa pulburon o prasyab-syab na ipinresent nila na worth 13.3 billion ay maitim daw at yellowish na yung mga nasabat For the first time in my entire life, ngayon ko lang nalaman na ang mga pulburon pala o yung shab-shab na nahuli, may mga klase-klase pala yan. Kumbaga may pang social, may pang dugyot. Kasi sabi dito, Miss Marika, yung pinresent nila, yung nahuli nila, maitim na at yellowish yung mga nasabat Ibig sabihin, is reject na at hindi na po yan marketable ng mga sindikatong Chinese. Pinahuli yan para accomplishment, diversion po yan sa kampo ni Kuting. Napakalala. Nakita po namin ang ano, quality ng shab shab Kaya ang tanong ko sa kanya, sabi ko, ha? May ganun pala. <laughs> naloko talaga ako. Hindi ko alam na ang itong mga illegal na ano, mag-comment ka dyan. Baka may alam kayo na maybe you are from Pidea before or police, di ko naman sinasabi na pag nag-comment kayo, eh meron kayong uh, nag nagsinghot kayo. Tapos ngayon, sabi ko nga, wow, choosy. <laughs> so yung mga, yung uh, mga gumagamit daw, kapag yellowish or black, o parang bugbigas, no? Yung, yung pinamahagi sa mga mahirap, yung mga mababahong galing sa NFA, na pinabulok muna bago ibigay. Parang ganito pala yung counterpart. Yung uh, ipinagbabawal na pulburon, may mga ganun pala. Kaya yung mga sosyalin, na uh, mga judictus, uh, benedictus na mga adictus, <laughs> judictus, benedictus na mga adictus, ay ayaw nilang i-consume yung klang klaseng pulburon. Kasi daw, mababang uri. So again, uh, sa mundo ng mga sindikato, hindi daw po yan marketable yung ipinakitang drama-drama na accomplishment ni Kuting. Diyan ngayon, few hours ago, nagnapakitang gila, nagpakitang gila siya. Kaya nga sabi ko, may ganun pala, sapo sabi niya, sabi ng ating uh, informer na nando doon, na nando doon ng informer ko. Ha, nasa likod mo lang Kuting, si Lasso. <laughs> Ayan, gurgurin mo. Oh, sabi niya, Siyempre, nag sabi niya, siyempre nagbabayad ng pera yung mga Jodic. Sabi niya nga, syempre, choosy yan. Pag pangit ang item, isinasauli yan sa tulak. Oh my God. Sabi ko, may ganun pala. I don't know, kasi hindi naman ako nagpulburon eh. ba diba? Si Kuting dapat ang nakakaalam niya. Hindi naman ako nagsasyab. Tapos ngayon, mga anong ibig sabihin? Binubudol na naman kayo. Picture dear, here. kunyari si Kuting forma-forma, nawala sa sinasanto, walang bloodshed. Yung pala, ayon sa ating puting ahas, ay mga diversionary tactics at palabas lamang. Kaya naman pinahuli ko niyari, ayon sa aking source, hindi naman ako nagsabi, ayon sa ating impormante, na ito ay mga reject na epektus na hindi na pwedeng maibenta ni Sayarot. Okay? O nakasabwat ni Kuting. So hindi na maibenta non, not marketable na raw sa komunidad ng mga sindikato. See? naloko na naman kayo. Eh kung wala na naman si Maharlika dito, edi eh di nagpapaniwala na naman kayo mga oo oh. Ngayon, na-scam na naman ang bayan. Tapos ang sabi pa nga ni Abalos, yung nasa bat daw nila, walang labis, walang kulang. Di ba? Kompleto daw, wala daw dumu, walang, you know, walang uh, pumitik. Eh, paano nga daw pala pipitikin? Eh, hindi na nga daw mabenta yan. oh uh, bakit, ang, ang, question ko, bakit ito'y reject? Di ba? 14, uh, almost 14 billion. Bakit nabulok? Bakit na-reject? Baka naman ito ay luma na, tapos, possibly, na itinanim 'yung truck na 'yon kasi da kagahapon sabi sa atin na ito ay random na randomly dumaan 'yung uh, truck, na checkpoint siya, uh, na checkpoint point siya din uh, aligagalang 'yung driver kaya tinignan 'yung kanyang mga epektos mga kontrabando. So I was thinking right now na possibly talagang itinanim itong mga epektos na hindi na mabenta para sabihin na si Kuting ay bonggam-bongga, -bongga, nakahuli siya, di ba? Sabi niya nga doon sa speech niya, historic daw ito. But we have to uh, search or research kung yung lumabas ba sa kaskas sa bunganga niya ay talaga bang historical. Which is, is historical kasi kung titingnan natin yung uh, aspeto na hindi na nga siya marketable, so historical na nakahuli sila ng almost 14 billion worth of shab-shab, tapos hindi na maibenta historical nga. Di ba? So yun yung issue dyan sa kanilang pakyut-kyut. Pero hold your breath. Dahil meron tayong pasabog na bonggam bongga Pero bago ang lahat, mga kababayan, okay, si Kuting Junior ay nagpakitang gilas na ngayon dyan sa, uh, nag-speech-speech dyan sa Foreign Correspondent Association of the Philippines or FOCAP dahil sa ika-50th anniversary ah uh, nitong organization na ito. So actually napag-alaman to habang nanonood ako kay ka-Eric at saka kay Dr. Ka Attorney Glenn. So minabuti natin isama ito sa ating usapin dito ngayon dahil ang uh, inyong kuting junior ay nagpa, sabi nga ni ni, ka, ni uh, Doc uh, Lorraine is pang uh, or uh, ano yun? pang declamation or uh, oratorical contest yung eksena ni Kuting kasi sinasabi po niya sa kanyang speech na doon na Uh, ah, daw niya ang freedom of speech ng mga mamamahayag ng uh, mga journalist. Tapos sabi pa nga dito sa kanilang website, okay? Uh, As a president, I will seek this forum not only to explain our policies but to renew my vow to what I deeply believe in that the president's role is to defend press freedom. Wow! ang role daw niya ay para depensahan ang uh, kalayaan ng pamamahayag at not and not lead in destroying or demeaning its practitioners. Ito po ay katarantaduhan. Oh. Wala, wala ba ako? Andiyan pa ba ako? Okay, go. Ito po ay kasinungalingan. Dahil even bloggers ay tinatamnan ng kaso. Kaya tama si uh, Pilipinas nating mahal, na ito ay what? Sina Ka Lorraine, uh, ka Lorraine uh, at uh, at Ka Eric na ito ay oratorical contest lang ni Kuting o pang declination na kanyang mga pagsisinungaling sa inyo dahil hindi niya pinoprotektahan ang press freedom ng mga kritikal kung di ginigipit, kinakasuhan like Attorney Glenn Chong, General Macanas, like ako, like SMNI, di ba? Like Doc Lorraine, Ka Eric, na dinitinid sa Congress na mga jutang ginimes. So, ito, kasinungalingan mo, Marcos Jr. Tapos sinasabi pa niya dito sa kanyang speech-speech, it must have the untram untrammeled freedom to do its work. Not just to arm the citizenry with the truth, but also deepen discernment in this aid of mass disinformation. In fact, there has been hallmark of POCAP's relationship with the President and the Government for this uh, half-century. Not compromising Your principles has allowed you to live up the public trust in a manner that is fair that no one's balanced but critical. So ngayon mga palangga, itong mga uh, kajutahan ni ayan. Itong kajutahan ng gobyernong ito na kunyari ay protektado niya ang uh, press freedom, okay? Ang kalayaan ng mga tao, ang pagpapahayag at dapat daw igalang at dapat daw ito ay pangalagaan ang mga kapakanan ng ating you know, na, ng mga press at it, ang, ang kanyang administrasyon daw ay talagang namamagitan at talagang um, ginagawa ang tama para mayroong kalayaan itong mga mamamahayag na ito. It's bullshit. It's so, it's, basta, it's budol, mga palangga. It's budol itong administrasyon na ito dahil ang katotohanan dito ay what? Binubusalan ang ating bibig. Itong mga ginayupak na mga even foreign correspondent na miyembro nitong FOCA. Okay? Itong mga local media, hindi nga inulat ang nangyari sa hindi hindi nila sinabi na ganito kadami yung tao na almost what? 80 to 100,000 ang pumunta doon sa Davao del Norte. Ito ba ang malayang pamamahayag? Ang sabi ni Marcos Jr. doon sa speech pa niya na dapat daw ang mga media ay critical, not cooperative. Ibig sabihin, dapat critical sa gobyerno, hindi makipag-cooperate, kung makipag-bribe o makipagsabuatan. Julul! Ang buwaka ng inamong Lisa Tanas ay binabribe ang mga uh, mainstream media. Oh, eto, gusto nyong malaman. yesterday, makinig kayo GMA7. Ano ang sabi? Hindi ko na pangangalanan. Baka pag initan nyo na naman yung tao. May in-interview sila, mga kababayan. Uh, taong gobyerno. Okay? Taong gobyerno ang in-interview nila. Anong sabi nyo? GMA. Basta GMA pangkalahatan. Ano ang sabi ng host ninyo? Ano ang sabi ng Uh, dun sa newsroom ang sabi daw wag nang pag-usapan ang tungkol sa PIDEA uh, document wag pag-usapan ang tungkol sa pulboronic yun nga yung ano ni Kuting yung uh, pinalabas natin dito kasi daw pag-iinitan sila ng gobyerno tapos gusto ni Kuting sa, kanyang, sa sinabi niya sa folk up eklabos niya na dapat ang mga media ay kritikal bakit GMA7, radio po ito ha, sa radio. Okay. Sa radio program nyo, in-interview nyo ang taong ilang, ilan? Tatlo ang in-interview ninyo. Okay? Tatlong tao. Ano ang instruction ninyo? Huwag pag-usapan ang issue sa PIDEA na kumakalat sa social media tungkol sa dapat na i-raid si Kuting. Eh bakit kayo bakit Marcos Jr. takot itong GMA7? No wonder ang interview ni Ivan Marina dito kay Attorney Vic, kaka-post ko lang diyan, kaka-share ko lang, ay napaka-exe. At what? Masyadong limited. Alam mo, as human being, na kayo ay nakatutok sa social media, na nakikita nyo kung anong kalakaran, alam nyo kung quality yung interview or not. Katulad ng ginagawa ni ka, uh, Eric at Dr. Lorena, binibigay nila yung time sa host, ano, sa host, binibigay nila yung time sa guest nila para i-explore yung mga topic. Which is, ang importanteng topic daw, yung pagiging pulboronic ni Kuting. Pero doon kay Ivan Marina, napaka-exce lang. Walang, ang, actually, uh, pinanood ko lang, senior ko lang, because of attorney Vic Rodriguez. But at least, hindi niya tinanong yung tungkol doon sa uh, PIDE document. Walang tinanong ang Jamie Balikan nyo. Diba, tinanong lang yung uh, ano nangyari doon sa Maisog. Tapos yung issue na Uh, na pinag doon, which is nga binanggit ni Atty. Vic doon, yung uh, in-encourage siya na magpa-pulburon test itong uh, hindi ka pinalanganan ni Atty. Vic, lahat ng mga ahensya, sa, lahat ng mga taong gobyerno. Okay. Dahil nga sa dramatization, dahil sa oratorical drama, ya yeah, drama, declaim, uh, you know, lahat ng kasinungalingan ni Marcos Jr. na sa speech niya na dapat na ang mga press o yung mga mamamahayag ay dapat hindi nagbubuwis ng buhay o hindi kinikitil. So parang may pinatatamaan siya, 'di ba? Si, si si pag upo mo pa lang si ah uh, who's that one? Okay, si Percy Lapid. Dal critical siya sa inyo. hmm Tapos ngayon, ito nga, very classic. Yesterday lang po ito nakarating sa akin na mismo ang GMA7. O, pangalanan na natin ang kalang radio DZBB, Wala kayong bayag. Wala kayong pagmamahal sa bayan. Dahil ang inyong mga ini-interview, sinasabihan ninyo na wag na lang muna natin pag-usapan itong PIDEA issue ni Marcos Jr. kasi pag kami. So anong ibig sabihin yan? Kina-curtail ni, ni Marcos Jr. ni Lisa ang inyong palayang pamamahayag. Tapos nagdrama drama doon sa POCAP na dapat ang mga, mga uh, media ay maging critical, not cooperative. Eh bakit kayo nakipag-cooperate sa utos ng kuting na ito, ng buwaka ng inang Lisa Tanas na ito, na huwag pag-usapan ang PIDEA kung kayo ay mayroong layang pamamahayag? Huwag kayong magsinungaling. DZBB. At lahat kayo dyan na ayaw niyong pag-usapan ang inilabas ko na, sinas na dokumento na sinasabi ni Pidea uh, Chief Lazo na ito ay AI. Noong ang dokumento noong March 10, 2012 na dapat ay uh, kikidnapin. no? <laughs> dapat ay aarestuhin si Marcos Jr. at saka si Terry Terry. Huwag niyo ako mga Terry, Terry mga buha ng ginamis niyo kuting. Di ba? Alam niyo na yon na pinigil. Alright? So mayon mga kababayan, you have to know ngayon dito sa channel ni Maharlika. Bakit? Kahapon pinag-usapan, kaya hindi ko to bibitawan ng issue na to. Kahapon po, isinuwalat ko sa buong Pilipino na nakarating na sa opisina ni Marcos Jr. Office of the President, opisina ni Lazo ng PDEA, opisina ni General Bato o ni Senator Bato ang letter ng investigating agent, former investigating agent noong 2012, okay? Ng PDEA, nakarating na ang kanyang liham, ang kanyang sulat na willing siyang mag sa Senado o Kongreso o kung saan mang forum kung siya ay ipapatawag. At doon sa sulat na yun, okay, nakasaad doon na pinatotohanan niya na yes, tumpak, klak, kabog sa banga na talagang dapat ayuhulihin nila si Kuting dahil meron ngang confidential informant. Okay? Na pinasalaysay niya at nagbigay ng sworn statement during that day noong March of 2012. It just so happened na si Lisa Tanas, si Marcos Ochoa, yung si Executive Secretary ni ni Marcos ni ni Noy Noy, okay? Then si Serapio, abog, yung Serapio abogado, eh napag-alaman natin, ito pa lang si Serapio at saka si Ochoa ay may partisipasyon talaga Okay, dun sa pagpigil, sa pag supposedly, dahil nga partner sila ni Lisa Tanas dun sa kanilang most law firm. Marcos Ochoa Serapio Tan. Okay? Na nag-divest na sa dyan si, si Lisa Tanas noong na nalo na ang, noong nadaya na nila ang taong bayan. Okay. So alam niyo na ha? Kaya ulit-ulitin natin to, The most uh, effective laban natin is ulit-ulitin every day. Huwag kayong mabibingi sa katahimikan. Kailangan niyo mag-speak up. Ulit-ulitin natin araw-araw pagising natin kung pwede nga natin kantahin araw-araw. Sikuting, sikuting, Paul Boronic. Paul Boronic, tayo na, tayo na. Gumising ka na ako, ting. Di ba kung pwede mag-compose nga, mag mag nga tayo? Di ba? Ng bata tayo. Pagising sa umaga, magpulburon, magpulburon. O, oh, ganon. Dapat every single day ng buhay natin, tayo na, tayo na, tayo na. Piliin kong alin ang pulburon. Magandang umaga. <laughs> Di ba? Ako si Kiko Maching. Eto ko ding, pulburon. Anyway, okay, going back. Seriously. Okay hugot. So, pinalabas natin kagabi na nakarating na nga ang sulak. You know kung anong ginawa mo, Lazo? Hindi ka, pwedeng, hindi ka makakatakas sa akin, Lazo. Ha? Hindi ka makakatakas. Lahat kayo. Total, gugurgurin nyo lang din naman kami lahat. E Ay eh, gura na tayo sa ngalan ng katotohanan. Right? Mga kababayan, ito ha. Okay. Ano ang nangyari? Ang nangyari ay pinwersa ni Lazo ang mga intelligence of, uh, investigating officers agent na nandiyajaan sa PDEA na present or nasa trabaho I mean, na kasabay nitong agent na ito na, na nagsulat sa kanila na willing siyang mag-investigate. Ibig sabihin, yung mga ahente o mga agent now sa PDEA na they are uh, they were there during that March 2012 ay pinwersa mo mo Moro, mo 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 Moro, Berilio, Lazo na papirmahin ng affidavit na wala na fake ang papel o yung uh, uh, authority to operate at yung pre-operation na inilabas ko. Mga kababayan, ngayon umiikot na ang tumbong nila. So, ulitin ko po, kahapon dyan sa PIDEA, inutusan, ginamit nila, so inabuso niya ang kanyang power, pinwersa po ang mga PIDEA agents na pasinungalingan ang dokumentong inilabas ko. So, pwersahang pina-execute ng affidavit napasinungalingan nga ang report nung agent na nakapirma dyan. Kung hindi daw si pumirma o hindi sumunod sa paggawa ng affidavit ay ipapatanggal sila o tatanggalin sila o itatapon sila sa kung saan saan o floating sila. Eh, dalhin kung saan mang malayong lugar, mga palangga. Si Laso, alam ko na naman, hindi ka makakalusot na gago ka. Dahil mo, ang video mo pa lang na nanakit ka kay Atty. Delgadong Ginayupa ka. Hindi ka makakalusot. Sukang-suka na ang taong bayan. Ngayon, mga palaga, lang to mga taong to ng mga agent kasi may mga pamilya. Okay? So baka sa...